Nandito kami ngayon sa may Magalang, Pampanga. Pupunta kami ng Arayat dahil ihahatid na namin yung kumpare ko na gumagawa sa bahay, sa may kisame tsaka tiles. So natapos na, kaya ihahatid na namin. So abangan nyo na lang mga tol. Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. So panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon mga tol. So nandito kami sa may Arayat, Pampanga dahil atid lang namin yung kumpare ko dito sa may Arayat. Ayan, gumagawa ng aking bahay na si paring Ariel. Sama ko yung mga kaibigan ko. Ayan. So inom muna kami ng buko rito. So bago namin siya ihatid sa bahay nila. So kung mapapansin nyo, makikita natin dito yung bundok Arayat. Saan ba yung bundok Arayat dito? Ayan, ayan, yung kulay blue na yan, no? Ayan yung bundok Arayat. So abangan nyo na lang mga tol, ha. Inom muna kami ng buko. So ayan, mayroon na rito turon ba yan? Tsaka ano, barbecue, no? Banana Q. Kala ko sa yung barbecue, wala. Banana lang. Banana lang. Parang matutong na, no? Buko. Fresh buko. Magkano ba yung bukong isda nito? Magkano kada isa ito? 30, oh. Murang-mura lang pala rito. So ayan, napakaraming mga truck na dumadaan dito. Ito yung paligid ng ano, Arayat. So ayan, makikita natin dito yung bundok Arayat, ha. Napakalapit na lang dito. So update ko kayo kapag andun na tayo sa ano, sa may bayan ng Arayat, ha. So maya-maya na lang mga tol. So eto na mga tol, didiretso na tayo dito sa may Arayat, Pampanga. So ayan, napakalapit lang yung bundok rito. Yung bundok Arayat, ha. Ayan, o. So ito lang yung kalsada rito. Dahil napakasikip lang. Ito papunta ng Santa Ana, Pampanga. Ito. Yan, papunta ng Santa Ana. Ito sa may kabila. Tubo yung nakatanim. Akbo sa Kapampangan. Akbo. Mangos kang akbo. Ginagawang ano yan, sukal. Yun, no? Maganda rin yung view dito. So atid ko na yung kumpare ko na gumagawa ng ano, gumagawa ng kisame tsaka tiles. Ayan. Yun, no? Lapit lang, oh. Picture on middle. Picture Picturean mo yan, ipapakita natin sa mga viewers natin yan. Picturean mo, bakla mo yung cake. Yan, oh, maraming salamat sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, oh, tulad ng ginagawa natin ngayon, papakita ko yung bundok Arayat na yan. So ayan, dito na tayo sa may Arayat, Pampanga. So sa kaliwa papunta ng Nueva Ecija yan. So tayo pupunta tayo dito, dire-diretso muna tayo. Ay, sa kakanan tayo. O diretso muna tayo pare. Kakanan. Kakanan na tayo. Dito kasi yung bahay nila, papunta ng palengke yan, So baka matatraffic na lang tayo. Dinidiretso ko na para sabay-sabay na lang ano, pauwi. Dahil ayaw ko na makita yung kumpare ko. Hindi, joke lang. Ito, pare, anong ginagawa rito? City Mall. City Mall, may City Mall na rin pala rito. So sinsado na rin yung ano, yung Arayat. So hindi na tayo pupunta ng ano, ng palengke.
So ayan, ito yung mga kasama ko sa loob. Si Pedro Penduko. So ayan, oh. Si Wendell, ayan. Ito yung kumpare ko, siya yung ihatid namin dito. So ayan, maraming salamat sa inyo. Abangan nyo na lang yung next video natin. Patapos na rin yung bahay, kaya ready na tayo mag-vlog sa Pampanga at saka sa New Clark City. So yun na lang abangan natin mga tol. Maraming salamat sa inyo. See you next vlog na lang ulit. Salamat po.